Magandang tanghali po sa inyong lahat, mga kapatid. Ayan, tingnan nyo ang aking pagkain. Look at my food. Ayan, meron akong skabetsing lapu-lapu. Ayan. Ang sarap nito. Skabetsing lapu-lapu. Ayan pa. Meron akong adobong pusit. Ayan, ang adobong pusit. At meron akong togi. Ayan, togi. Togi with hipon. Meron akong chicharon. Kaya na po, mga kapatid. Kaya na tayo, mga parikoy. Ayan, togi. Ang puset. Ito yung chicharon galing kay ano? San Roque, Pandi, Bulacan. Ayan. Shout out sa Bryce Pork Chicharon. Ayan. San Roque, sa Pandi, Bulacan. Try ko yung inyong chicharon. Sarap. Unahin ko yung ulo. Skabetsing lapu-lapu. Dito yung pisngi na to, pisngi ng lapu-lapu, makapal yung ano niya, makapal yung laman. Ano? Oh. Yan. Yan, saka ito yung mata niya, oh. Ang kanyang mga gulay.
yung ulo ng puset. Oh. Sabayan niyo po ako mga kapatid. Ha? Sa mga nananghalian dyan. Sabayan niyo po akong kumain. Mm. Mm. Shoutout sa mga idol ko mga vlogger dyan. Ma'am Mercedes Tawano, shoutout sa'yo. Kantekay niya ako. Sexy Lady. I Love Amy. Kapanando. Mako TV. Ayan. Gen Cute. Martes Vlog. Kuya Leo TV. Kuya Steve TV. Shoutout sa inyo dyan. Kain tayo. Ano? Kabit yung lapu-lapu. Okay. May nalaglag na dahon. Gusto pang ilagdag dito sa kinakain ko, ha. Pag yun ang dagdagan to, marami na itong kinakain ko. Shoutout ka ba sa nag-sponsor ng Escabage yung lapu-lapu? Yung family chong. Ayan, ang magkasawang inchik. Paborito ng mga inchik yung lapu-lapu. Oh. Nabahaginan pa ko ng kanilang paboritong isda. Ang lapu-lapu. Ayan. Ah! At ito pa sa mga paborito kong kainin, ang pusit, adobong pusit. Oh. Sa mga kapatid natin nagugutom sa mga oras na ito, sana nakakain na rin kayo. Excuse me po.
ang chicharon ni Bryce ng Pandibulacan. Salamat sa sponsor ng chicharon. At sa sukang tuba na galing Aklan. Ayan. Maasim na sukang tuba na galing Aklan.